Welcome sa Kuya Makel. Greetings! Welcome to my channel. Maraming salamat po sa Diyos at meron na naman po tayong pagkakataon na makapag-vlog. So, try po nating sagutin yung isa sa mga tanong ng aking pong subscriber. So, ang tanong niya, dito po ba, Kuya, ito po bang Nissan LEC pwede po bang kabitan ng 4K carb? So yan po ang tanong na sasagutin po natin ngayon. So watch this video. Shoutout nga pala kay Sir Ryan Malyari, ang may-ari po na ating Nissan LEC. So ayan po mga kapatid. So ang concern po ng ating customer pag okay naman daw yung ano niya, yung kapag sa patag, pero pag umaahon daw mausok daw siya. Kasi nga pag umaahon daw mausok, sabi nga ng ibang mekaniko paano na raw, pa overhaul na daw yung ano, yung top overhaul, piston rings daw kaya raw mausok, maitim. Pero ako, kailangan mayroon tayong basis. Kailangan pagka ganon, try muna natin i-tune yung makina. Baka wala sa tune yung makina, o kaya kailangan compression test talaga. Compression test muna natin bago tayo magka top overhaul o general overhaul. So pakita ko na sa inyo mga kapatid kung paano yung pagkakakabit ng 4K carb dito sa ating Nissan J14. Unfortunately po mga kapatid, yung video file po explaining kung paano po ikinabit yung 4K carb sa Nissan J14, nangyari po nakorap po yung file. So explain ko na lang po yung pagkakakabit sa kanya in this manner. So kung ito po yung kanyang 4K carb, bali po yun po yung kanyang, or let's say for example ito po yung kanyang intake manifold ng Nissan. Kailangan maggawa po kayo ng base plate. So yung base plate ganito po siya kakapal. Yan, ganyan po kakapal. After po natin makapaglagay ng base plate po dito na bakal, next po ay kailangan po natin ng original na base plate na pang 4K. Yun po yung nakakabit sa makina ni Sir Ryan. So ang ginawa niya, ang ginawa po ng mekaniko nag-install, kinat niya po ito, tinanggal niya po ito. Siguro may sasabitan po dun sa mga ibang parts ng makina, kaya tinanggal niya na to, tinabas niya ng ganun. Yan. Tapos po mga kapatid, yung size po ng base plate mas mahaba po dito eh. Yan, mahaba po, ganyan po pahaba. So most probably yung purpose po ng base plate, maaari pong merong bypass po ng tubig dito na tinatakpan siya para maiwasan po yung pag-leak ng tubig. So pagkatapos po ng adapter na bakal, base plate naman po ng pang 4K ang nakakabit. Ayan, ganito po. Ayan. And then after po nyan, yung carb itself po. Ayan, naman po carb. Ayan, ganyan po siya yung orientation niya. So explain ko po mga kapatid ang rerouting ng vacuum hoses. So sa carb po ni Sir Ryan, ito sa bandang likod, kung nandito po yung ating idle mixture screw, yung vacuum port po na nandito, ayan, ito po yung malakas ang binibigay na vacuum, supported vacuum. So ito po yung maglalagay po tayo dito ng hose papunta doon sa distributor, doon sa ported vacuum advancer ng distributor. And then, another routing po is dito po, sa bandang ilalim. Ito po, originally, para to sa, yung sa carb ni Sir Ryan, originally po siya para sa HIC valve. So, gawin na lang, yung sabi ko sa kanya, wag na lang po natin paganahin yung sa HIC valve. Dito na lang kami kumuha ng manifold vacuum para sa ating power piston. So, kumuha na lang kami ng hose, vacuum hose. I-connect na lang po namin dito sa taas. Yan. Ganun po yung rerouting ng vacuum hoses ng ating carb. So, ang nakakabit po na carb kay Sir Ryan is replacement carb. So, baka may magtanong, pwede po ba yung Aisan? So, pwede naman po yung Aisan carb. Pwede nga rin po yung pang 5K eh. Pwede rin siya. Kaso nga lang po, ang problema, kailangan lang, make sure na yung gagawin yung adapter base plate o base plate, kailangan sakto po yung butas, kumbaga wala siyang matatakpan na butas na kailangan natin para sa mga vacuum, magiging source ng vacuum. Kagaya po nitong carb na ito, Aisan, ang source po ng ano niya ng vacuum is internal, nasa loob. So ang mangyayari, make sure po yung sa base plate niya, dire-diretso po yan. Hindi mababarahan ito. Yan yung may butas na yan. Kasi internally located po ang vacuum source ng ganitong carb, Aisan carb. Unlike ng kay Sir Ryan, nakalabas yung ano niya, externally located. Kaya yung kailangan yung lagyan siya ng hose papunta sa intake manifold. So, yan po mga kapatid. Sana na-explain ko po ng maayos. Mahalaga po yung butas na yan. Pag yan po, natakpan po yan ng adapter ng base plate. Natakpan po siya. Mangyayari, mawawalan siya ng vacuum signal. So, yung ating pong power piston, hindi siya gagana. Lagi siya nakatukod na ganyan sa power valve. So may tendency na lumakas sa gasolina. So ang vital signs ng makina bago ko siya galawin, before ko siya galawin, ang ignition timing niya mga around 35 degrees so, over advance. Yung kanyang distributor sagad na sagad sa ano, sa pihit. So, once na ipinipihit mo yung paganyan, nag-pa-advance ang ating ignition timing. Pag pababa, the more siya bumababa yung ignition timing. So, yun yung isang concern natin. So, pangalawang problema ng makina niya, ay ito, yung kanyang, ang pangalawang problema ng kanyang makina is yung walang nakalagay na vacuum source yung ating ano, power piston. Eto. So ginawa ko ngayon, pinakita ko kanina. So ginawa ko yung kinuha ko na lang yung vacuum source na para doon sa HIC valve para magkaroon siya ng vacuum. Kaya pala namumutok-mutok daw. Namumutok-mutok tong sasakyan na to pag nag-engine brake. So, yan ang isang probable cause kaya nagkakaroon ng pamumutok sa tambucho kapag nag-engine brake. Yang pag hindi nakakabit yun. At saka isa pa, malakas sa gasolina yan. Let's say for example, ang power jet niya is 50 o 55. And then yung primary ay 105. So, mangyayari, mag-a-add up yung inyong power jet sa primary jet. So magiging ang mangyayari, naka-idle ka pa lang 155 na ang ano mo, jettings mo. So malakas siya sa gasolina. Kaya dapat nilalagyan natin ng ano yan, ng hose yan. Yung ibabaw na yan, yung para sa power piston. So next issue niya is distributor. Sa distributor, yung wala siyang ported vacuum advancer. Ito. So walang connection yung kanyang vacuum advancer papunta sa carb. So anong nangyayari? Kaya pala pagpaahon siya ay umuusok daw. So syempre, apak ka na naapak sa gasolina, eh wala kang equal amount of spark. Nangyayari, yun, mag-uusok siya. Instead na magiging power yung gas mo sa gas chamber, nagiging carbon. Kaya mahalaga yung ating vacuum advancer. So ngayon, isa-isahin na natin yung ayusin yung issues niya. So una-una, ignition timing. So from 35 degrees na over advance, ginawa ko siyang 10 degrees siya. And then yun nga, kinabitan ko yung ano, yung ating sa power piston, kinabitan ko ng hose. Ginawa ko is yun nga, kinabitan ko siya ng ported vacuum advancer. Yung hose niya from distributor papunta sa carb. And then tinono ko na yung ating carburetor. Pinihit na natin. After that, ang naging result, so pumalo na siya ng 20 to 21 inches of mercury ang engine vacuum niya. Tapos ang ganda na mag-idle. Dati kasi hinahawa ko pang ganyan yung accelerator para lang ano, wag mamatay yung makina. Kaya kailangan bombay mo ng konti para hindi siya mamatay. So ngayon na-solve na natin yung issues na yan. So yun, after ko maitono yung carb, na-reset ang ignition timing, and then napagana lahat ng mga advancer. So yung mechanical advancer nyo okay naman. Ngayon, anong nangyari? Yeah. Mas madali niya nang na-reach ang 100 km/h. Tapos kapag umaakyat siya, ito mga kapatid, tinesting po namin ito sa isang talagang uphill paahon. Para makita namin na kung umuusok pa ba rin, mausok pa ba rin siya o hindi. So after namin matesting, nakita namin na wala yung usok, tsaka ano, kayang-kaya niyang umahon kahit pa puno sa likod. Mga kapatid, balik tayo sa tanong. Pwede bang kabitan ng 4K carb ang Nissan LEC GA14? Ang sagot, pwede. Gawa lang tayo ng adapter o base plate na bakal. Tapos kailangan natin ng 4K na original base plate. Tapos make sure na gumagana yung mechanical at vacuum advancers. Tapos strictly po tayo, gamit po tayo ng timing light when it comes to ignition timing, sa pagre-reset ng ignition timing. So isa pa ay dapat maitono po natin ng maayos ang carburetor. Kung meron same issues ang sasakyan nyo na kagaya ng nasa video, please pasked po kayo sa akin at i-check up na natin yan. Kung di pa po kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel and click that bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod kong Kuya Makel videos. At kung gusto mo malaman kung paano mag-set ng ignition timing ng Nissan GA14, panoorin mo ang video na ito.